Paano nga ba i-reset ang MPIN o palitan yung MPIN natin dito sa GCash? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa GCash, may option ako na mag-login via biometrics. At dahil dyan, nakalimutan ko na yung MPIN ko. Pwede ako magpalit ng MPIN mula dito sa loob ng GCash. Tap ko yung profile, tap ko yung settings, change MPIN, at kailangan i-enter dito yung current na MPIN, which is hindi ko nga rin alam. Kapag naman naka-logout ako, try ko yung MPIN login, merong option dito ng forgot MPIN. Instead na i-enter ko siya dito at magkaroon ng error na katulad nito, ang gagawin ko na lang ay forgot MPIN tayo. We need to do 2 steps authentication for this. Tap ko yung send code. Unang authentication, magkapadala ng OTP sa cellphone number mo, which is yun yung nakalink sa GCash account mo. Ito na yung na-receive kong OTP mula sa GCash. Enter ko lang dito. By the way, pag MPIN or OTP pala, wag na ibibigay ito sa ibang tao. This time is selfie naman. So, tap ko tong next. At after nung selfie, pwede nang mag-set ng new PIN. Enter ko lang dito yung MPIN ko. Twice siyang i-enter. Tap ko yung submit. At reset MPIN successful. Tap ko yung okay. Kapag nag-reset ng MPIN, may ma-receive kayong confirmation na katulad nito. Which is maganda para nga naman kapag alam nyo may nag-send nito at hindi naman kayong gumawa, mag-report na kayo agad sa GCash. This time, mag-login lang ako. Obviously, hindi ko na magagamit yung biometrics login, which is i-enable ko lang siya after this. Pero, gamitin ko na yung new PIN ko. So, wala naman naging problema. Enable ko na yung biometrics para pwede ko rin itong magamit na pang login. Yung fingerprint o yung face scanning ng phone. Pero bago yan, hintayin ko muna yung OTP ulit. Tap ko yung submit. Processing na. Kanina nga pala, medyo natagalan ako makareceive ng OTP, yung nag-reset pa lang ako ng MPIN. Pero ngayon, mas bumibilis na. At ito na, successfully, nakapag-change tayo ng MPIN. Bali, ang gawin ko, mag-logout ako. At mag-login ako, pwedeng gamitin ng bagong MPIN o yung biometrics na din. So, successfully, nakapag-change tayo ng MPIN dito sa GCash. Kung sakali nagkakaroon ng problema sa pagpalit ng MPIN, pwedeng mag-report sa GCash kaagad. Dito sa help center nila online, pwedeng yan gawin. At kung kailangan nyo ng step-by-step guide kung paano nga ba mag-report sa GCash, online lang, pwede nyo i-check yung page or channel namin o yung link to that video tutorial ilalagay namin sa bandang baba. Sana makatulong. See you sa mga next videos. Bye-bye!